Hi guys, welcome back to my channel. Please join with me guys. Mamasyal tayo dito sa SM Lanang Premier here in Lanang, Davao City. At matagal-tagal din akong hindi nakapag-malling guys. Nakailang buwan din. Kaya na-miss ko talagang mag-malling. Lalong-lalo na dito sa Davao City. Of course, meron akong dalang mask. Isusot ko to bago pumasok guys. Para din sa ating protection at hindi makakapasok pag walang mask. Okay guys, let's go! Ayan.